Hi guys! Pupunta po tayo ngayon sa kimchi. So, see you later. Bye-bye! Guys, nandito na nga tayo sa restaurant, sa kimchi restaurant. Tara, pasok tayo. Mag-order muna tayo ng foods. Nandito na yung foods. Andito na yung food. So, kakain tayo. Tangay sa... Kain tayo, guys. Fried rice. Sungit niya. Nakain siya. Hindi ko kasi nadala yung inuwi ko kasi. Buhok ko na. Egg roll. One of my favorite one of my favorite kimchi restaurant. And kahit saan kami pupunta, guys, pag pupunta kami ng ibang Korean restaurant, hinahanap talaga namin yung kimchi kasi the best talaga, sobrang linis, tapos bukod sa malinis, mura at sarap. At saka yung seafood ramen nila, masyadong maraming seafoods na nilalagay. So, mag-i-enjoy ka talaga. Sa dami nilang sightings. Yung mga kumakain, guys. Hindi masyado maraming tao ngayon kasi maaga pa lang. Siguro mga alas 8 pa lang ng umaga. Maraming tao dito madaling araw. So, kaya ganyan lang yun. At saka maulan kayo dito sa Pampanga. So, masyadong nag-aano lang yung mga tao. Nasa bahay lang. So, natulog kami around 3 a.m. in the morning. And then, we woke up around, I think, 7 o'clock. And then, we decided to eat here. Kasi nga, nagugutom kami. So, supposed to be lechon. But the lechon came around 11 a.m. So, gutom na kami. So, nandito kami ngayon. So, ayun. Kain mo na. Wala na ibang plate. Masyadong mga.
Kahit kain. Nagugutom talaga kami. Wala kami kain mula kahapon ng umaga. Pumasok kami ng 6 p.m. yesterday. And then, umuwi kami ng 3 a.m. So, wala kaming kain. Pero may foods sa work. Pero hindi kami kumain. Pag-uwi din kanina, hindi ako sabi ko, kumain pala kami. Kanina pa naman araw, konti lang. So, kaya ito gutom. Oh. Hi! Hoy! Tapos na kaming kumain. Ito na yung itsura ng aming table ngayon. So, I think we need to go home na. Pero kumakain pa siya ng kunti. So, guys, bye-bye. See you on my next vlog. Bye!